Sa po, mapagpalang gabi muli sa ating lahat, mga minamahal ko pong mga kaibigan. Welcome pong muli sa atin pong ikalimang uh, gabi ng atin pong pag-aaral sa atin pong evangelistic meeting. Ngayong gabi, bago po tayo magpatuloy, kayo po'y aking inanyahan at tayo po ay umuko sa pananalangin. Dakila po namin Diyos ng tahanan ay nasa kastaasan ng mga langit. Maraming salamat po muli sa inyong pong pag-iingat na inyong po'y pinagkaloob sa amin. Purihin ang inyong dakilang pangalan na Diyos sa mga oras pong ito. Kami po yung maasa ng inyong pong panalangin ay inyong diringgin sa pangalan ni Jesus na inyong tagapagligtas. Amen. Ngayong gabi, mga minamahal ko pong mga kaibigan, mga kapatid, ang atin pong pag-aaral ay pinamagatang ang mga lihim na mga sinaunang balumbon. Ano ang kahulugan ng mga ito sa iyo ngayon? Nais ko po kayong dalhin sa isa pong istorya na kung saan ay ilang taon na ang nakalipas na ang isa pong nangangalang ginoong Marsh ang nakabatid ng kanya pong tiyahin ay namatay mga kaibigan. At isinama siya sa kan ng kanya pong tihayin sa kanya pong huling habilin na sinasabi na sa aking minamahal na Stephen Mars, ipinamanak ko ang Biblia ng aking pamilya sa lahat ng nilalaman niyaon. Kasama na ang nalalabi pa sa aking mga ari-arian. Pagkatapos na mabayaran na ang lahat ng pagkakautang, tanging isang daang dolyar na lamang ang sa mga ari-arian ang natira. Ang mga salaping iyon ay mabilis ding naubos. Ang tanging natitira na lamang kay Ginoong Mars ay negritero na may maliit na pin pinsisyon. Siya po ay kaibigan ay nabubuhay sa kahirapan sa loob ng tatlongpong taon. At sa wakas ng siya po ay nasa, nasiyam na pong taong gulang na. Siya po ay nagpasya na lumipat sa tahanan ng kanya pong anak na lalaki. Habang inaampakin niya po kaibigan ang kanya pong gamit, nakita po niya ang Biblia ng kanya pong tiyahin. At nang pasimula po niyang buksan ang pahinang ito, batid niyo po na si Ginoong Mars ay nagulat nang makita niya ang banknotes na nakalagay sa mga pahinang ito. Nabilang niya na umaabot ng limang dolyar na pera, isang napakalaking halaga ng salapi nung panahong iyon. Ang taong ito, kaibigan, ay namuhay sa kahirapan halos buong buhay. Niya kung siya, kung siya ay dapat namuhay ng isa pong mayaman. Kaya po, mayroong kayamanan doon mismo sa dulo ng kanya pong mga daliri, nasa salita ng Diyos. Maari kaya tayo din mga minamahal ko pong mga kaibigan, ay may kamangha-manghang kayamanan dito mismo sa dulo ng atin pong mga daliri. May batid nyo po, mayroong milyong-milyong mga tao ang naniniwala na ang banal na kasulatan o ang Biblia ay pinakahanga-hangang aklat na isinulat sila ay naniniwala na ang Biblia o ang banal na kasulatan ay kinasihan ng Diyos at naglalaman ng mga malilinaw na tagubilin kung paano makatanggap ng buhay na walang hanggan ang mga mayayaman ng bawat bansa, pagkatang at mga kinigisang itniko ay tumanggap sa salita ng Diyos bilang nagpapabago ng buhay at mahalagang kayamanan. Bigan ang iba naman ay may matinding pagdududa. Sila ay mayroong maraming katanungan. Mapagkakatiwalaan ba ito? Ito ba ay tumpak? Alin ay nagsa ang ilan ay nagsasabi kay Bigan na maari mong pagkatiwalaan ang Biblia ng Biblia nang walang pasubali. Ang iba naman ay nagsasabi na hindi sino ang tama? At ang, at ang kasagutan ay malaga kung ang Biblia ay totoo. Kung magkagayoy pagtiwalaan mo man ito o hindi kaibigan, ay usapin ito ng buhay or kamatayan. Kung ang Biblia ay totoo, ang iyong buong walang hanggang kapalaran ay nakasalalay kung ikaw ay naniniwala o tinanggap mo ito. Kaibigan, kung anuman ang iyong paniniwalaan, kung anuman ang iyong pinaniniwalaan tungkol sa Biblia ay direktang may influensya kung ano ang paniniwala mo tungkol sa Diyos. Kaya atin pong tignan ang dakilang aklat na ito, ang Biblia na tinatawag din na salita ng Diyos. At tignan natin kung makasumpong tayo ng mga katunayan kung ito nga ay totoo o hindi. Kung ito baga ay pamapagkakatiwalaan o hindi. Kaibigan, ang banal na kasulatan ay hindi lamang isang aklat kundi buong aklata ng mga aklat na nagpapakaloob ng isang pabalat. Ang Biblia po, mga kaibigan, ay naglalaman ng 66 na mga aklat na sa isinulat sa iba't ibang panahon at iba't ibang manun manunulat sa loob ng isang libo at anim na taon na mayroong tatlong siyam na aklat sa lumang tipan at dalawang put pito na mga aklat naman nasa bagong tipan. Ano pat? Limat ibat? Ano pat? Limang? Apat naput limang ibang mga tao ang sumulat sa aklat ng mga aklat na ito mga kaibigan. Ngunit masusumpungan natin sa kanila ang kahangahangang pagkasundo o pagkakat tiyap na may paliwanag lamang ng katunayan na sila ay mayroong isang pinagkukunan. Ang buong pagkakasundo o pagkakatiyap na ito ay nangyari. Bagaman karamihan sa mga manunulat ng aklat na ito ay hindi lamang nakita ang isa't isa. Kaibigan, sila ay nanggaling sa iba't ibang linya ng hanap buhay. Ilan sa kanila ay mangingisda, ilan sa kanila ay mga pastol, ilan sa kanila ay hari, ilan ay puno ng pahamalaan, ilan ay magsasaka, ang ilan ay mga ngaral, ang ilan ay estadista at isa sa mga manggagamot, mga tao na nagmula sa iba't ibang uri ng pamumuhay gayon ay gayon man ay mayroong ganap na ano po na pagkakaisa at pagkakatugma sa aklat na isinulat nila tunay na isang himala kaibigan ang pagkatugma o pagkatiyap na ito ay may papaliwanag lamang kung kikilalanin na ang Diyos ang nagbigay ng aklat na ito sa atin upang siya ay magkaroon ng pagkakataon na ipaabot ang kanyang kalooban sa atin. Ang sabi po sa aklat na ikalawang Pedro Ono ang talata po ay 21. Isinulat ni Pedro, sapagkat hindi sa kalooban ng tao dumating ang hula kailanman, kundi ang mga tao ay nagsalita mula or nagsalita buhat sa Diyos na naudyukan ng banal na Espiritu or naudyukan ng Espiritu Santo ang mga kaibigan sa talatang 3 ay sa ikalawang Timoteo kapitulo 3 ang talata po ay 16 ang apostol na si Pablo ay sumulat ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman saan? sa pagtuturo sa pagsasalansang sa pagsaway at sa ikatututo ng nasa katwiran upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos na lahat ng mga gawang mabuti. Ang dahilan mga kaibigan kung bakit pinili ng Diyos ang paraan na ito ay para na ito ng pakikipagkomunikasyon na nagsasalita sa atin sa paraang nakasulat ay sapagkat ang pakikipag-usap ng mukaan sa pagitan niya ng tao ay pinutol ng kasalanan. Kaya po kaibigan, nang ang Diyos at ng tao ay naglalakad na magkasamang nag-uusap sa halamanan ng Eden. Walang pangangailangan na nagkaroon ng propeta na susulat kung ano ang, na ang nais ng Diyos na malaman ng tao. Nang si Adan ay nagkasala, siya ay nagtungo sa Diyos sa pag siya po ay nagtago sa Diyos. Tapagkat siya po ay ano, natakot at nakonsensya dahil sa kanya pong nagawa. Nang siada Adan tinanong ng Diyos, siada Adan ay sumagot. Ang sabi po sa aklat ng Genesis 3, ang talata po ay narinig ko ang iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot at ako ay nagtago. Mga kaibigan, hindi na maaaring may pagpatuloy pa ng Diyos na makipag-usap ng mukhaan. Pinili ng Diyos na ihayag ang kanyang ninanais na malaman natin ang kanyang mga propeta at ng, mga, at ng bandang huli ay sa pamamagitan ng kanya pong anak. Tunay, ang sabi pong sa aklat ng Amos 3.7, tunay na ang Panginoong Diyos ay walang gagawin, kundi ang kanyang ihahayag ang kanyang lihim sa kanyang mga lingkod na mga propeta. Kaibigan, lagi po nating tatandaan na kinasihan ng Diyos si Moises na isinulat ang aklat ng Hob at, at ang unang limang aklat sa lumang tipan at tinawag na, ano po, na kautusan. Ito ay noong panahong isang libo at limang raan. Sa panahong ito, ang Israel ay lumaki na bilang isang makapangyarihang bansa na may ilang milyong mamamayan na ang Diyos ay nagkaroon ng pangailangan na may pahayag ang kanyang kalooban sa paraang ano po, nakasulat. Kaya po kaibigan, mama-basa ng mga tao ngayon ang sampung utos na isinulat ng Diyos sa pamamagitan mismo ng kanya pong mga daliri at ang aklat ng kautusan na isinulat ni Moises sa ilalim ng pagkasi ng Diyos. Kaya ngunit ang katanungan ay nanatili sa atin mga kaibigan, ang Biblia ba ay nanatiling tumpak at maaasahan? Hanggang noong 1947, mga kaibigan, ang pinakaunang manuskrito o sulat kamay na mayroon tayo mula sa kopya ng lumang tipan ay yaong noong taong AD 900. Ngunit, noong matuklasan ng isa pong batang pastol na Budyan, ang isa pong yungib na naglalaman ng sinaunang balumbon o scroll na gawa sa balat na napreserba sa ibang sa isang bangang putik na naging daan naman ng pagtuklas pa ng mga katulad na yungib sa daan daang kopya na nasulat sa kamay na bahagi ng lumang tipan sa Biblia ang balumbon o scroll mga kapatid ng Isayas na nasumpangan doon ay nasulat pa noong 125 BC. Ito ay nakupya libong taon na ang nakakaraan bago ang pinakamatandang manuskripto o sinulat kamay o sulat kamay ng nakasumpong doon sa panahong iyon. Mga kaibigan, nilalaman nito ang buong aklat ni Isayas. Batid nyo po si Sir Frederick Kinyon. Isa sa pinaka kwalipikadong eksperto at pangulo ng British School of Archaeology ay nagsulat na ito po mga kapatid ang kanya pong sinabi. Isa sa isang kapitulo na may 166 na salita, mayroon lamang isang salita. Ngunit tatlong titik na pinagdududahan pagkatapos ng libong taon ng pagsasalin. Ang salitang ito ay hindi tunay na kapagbabago ng kahulugang pabalita o mensahe. Ipinagpatuloy pa niya, mga kaibigan, maaring kunin ng Kristiyano ang buong Biblia sa kanyang kamay, sa kanilang kamay na magsasabi ng walang pag-aatubili na kanyang hinawakan sa kanyang kamay ang tunay na salita ng Diyos. Na ipinasan na walang naging maraming kabawasan mula sa isang henerasyon hanggang sa panibagong henerasyon sa pagdaan ng ano po ng maraming siglo. Batid nyo po si Ginoong Kinyon ay nagbibigay ng ganito pong pahayag pagkatapos gumugol ng buong buhay niya sa pagsusuri ng katunayan kung paanong ang banal na kasulatan o ang Biblia ay isinalin at kung ano ang naging epekto ng pagsaling iyon, pagsasaling iyon sa minsahi o pabalita ng aklat, mga kaibigan. Kaya po, ang mga kritiko ng Biblia na nakalipas na siglo ay nakasumpong ng maraming kadahilanan upang magpakita ng pagdududa tungkol sa Biblia o tungkol sa banal na kasulutan, sa kasulatan, ngunit marami sa mga punang ito ay tin, pinatahimik ng pala o panghukay ng mga arkeolyo o arkeologo. Hanggang noong ikalabing siyam na siglo, kakaunti lamang ang nalalaman tungkol sa mga sinaunang pangyayari, maliban lamang sa mga binabanggit ng Biblia. Ano po? Okol dito. Ang sinaunang kasaysayan ay parabang nakadudahan sa likod ng kakaibang mga larawang titik ng hieroglyphic ng Ehipto dahil walang sinuman sa Ehipto kahit sa buong mundo ang nag-ang makaka or makaintindi sa mga ito. Kaya po mga kaibigan, no at now at noong 1798 Pinangunahan po ni Napoleon ang isa pong ekspedisyong militar sa Ehipto. Kasama po yung kanyang uh, 38,000 na mga sundalo. Batin niyo po na si Napoleon ay nagsama ng isang daan na may mga kaalaman sa sining, mga eksperto sa mga wika at mga sayantipiko upang ano po upang tulungan siya na maunawa ang mas mabuti ang kasaysayan ng nakakaintrigang lupain kahit sa ang lugar ay nakakita sila ng mga labi na nakaraan sa mga hindi mabasang inscription mga palamutiang mga monumento sa mga pader na templo mga kaibigan kapag kaya po si Napoleon at ang kanya po mga matatalino mga tao ay tunay na nagtataka kung ano ang sinaunang minsay ng ang nilalaman ng larawang titik na Hindi nila na nalaman na ang lihim na mga larawang titik ay yaong malapit ng mabuksan. Ang isa sa mga sundalo ni Napoleon ay nakahukay na tinatawag ngayon na Rosita Stone. Isang maitim na bato na may apat na talampakan ang haba at may dalawang talampakan ang lapad. Sinimentrito ang haba. Kaya po mga kaibigan, alam nyo po ang Rosita Stone ay iniingatan ngayon sa British Museum. Na, pinap, na pinahalagahan ngayon sa bahagi ng kanyang ginampanan sa pagkabukas ng hiwaga ng heroklopihika o larawang titik na nagpapahayag sa mga tagong lihim sa loob ng ano po ng maraming siglo. Ang tipak ng malaking batong ito ay nakita malapit sa wawa sa bayan ng Rosita na naglalaman ng tatlong sinaunang kautusan sa tatlong uri ng sulat. Alam nyo po ang hieroglyphica or maaring isilarawan bilang larawang titik. Ang, dum, ang demotika ng, ng taga Ehipto at Grego. Siyempre mga kaibigan, ang mga iskular ay may sasali na mas madali ang salitang Grego. Ngunit ang hykrupul, uh, glipika o larawang titik ay hindi mauunawaan. Kaya po, gayon paman batid nyo po dalawang taon pagkatapos noong, noong noon, 1882, isang matalinong kabataang pranses ang nangangalang si Jans Francel Champillon ang gumulat sa buong mundo sa pamamagitan ng pagkabasa at pagkaunawa ng hygroplika o yung larawang titik na nasa Rosita Stone. Kaya po mga kaibigan, kaya ang malawak na kayamanan ng sinaunang nakaraan sa Egypto ay nabuksan ng isang iskular sa mga iskular ng mundo. Ngunit, ang pinakamahalaga ang malaon na nalimutang kasaysayan ng Egypto ay nagsasabi ngayon ng mga kwento at nagbibigay ng katunayan na nagpapatutoo sa kasulatan kaya po kaibigan isinasagawa ng batong iyon na ang sinasabi ng Biblia ay ano po? ay totoo habang ang mga arkeolohi arkeologo mga kapatid, ay patuloy na naghuhukay ng mas lalo pang maraming katunayan sa kanila pong nasusumpungan na nagpapatibay ng kasaysayan ng Biblia ay nagtatala ng kasaysayan ng maraming nakaraang sibilasasyon. Ang mga bagong natuklasan sa Tel Mardak ay nagpaalam ng damdamin sa mundo ng arkeolohiya. Ang lungsod na ito mga kaibigan ay tinatawag na Ebla sa Syria na minsan ay naging isang napakayaman at sopistikadong komunidad halos na 300,000 na mga tao. Noon lamang kaibigan, natuklasan ng mga Dead Scrollers, nagkaroon ng ganitong kasiglahan ng mga iskolar. Sa larangan na ito ng pag-aaral tungkol sa mga natutuklasan, ngunit ito ay higit na mas makapagbigay sigla sa mga nag-aaral ng, ano po, ng Biblia. Kaya po sa paaralan ng mga tagasipi ng karugtong ng palasyo sa lungsod na may 14,000 na mga naukitang tabletang putik at mga maliliit na bahagi nito ay natag ay natagpuan ang tinatayang ginawang 23 or 2300 BC mga kapatid noong 2300 BC. Ang natuklasan sa pinakamatandang talaan ng pamahalaan sa buong mundo ay naglalaman ng mga opisyal natala ng kaharian ng Ibla sa mahigit sa isang siglo kaya po mga kaibigan ilan sa mga mananalaysay ay nag-aalinlangan kung ang Hebreo nga ba ay nakalinang na sining na nang sining na pagsulat sa panahon ni Moises hanggang sa ikalabing siyam na siglo, walang mga patunay mula sa kasaysayan na lumabas upang patutuhanan ito. Mga kagayon man ang mga ibla or ebla tablets at iba pang mga natuklasan ay tinatayang nagawa malaon pang panahon bago po mga kaibigan ang kapanahunan ni Moises. Sa katunayan, ang mga arkeologo ay nakatuklas ng isang buong aklata na tinatayang nagawa ilang siglo bago pa sa panahon ni Moises. Ang Ebla Tablets, kay kaibigan, ay tumutukoy sa paglalang at sa pagkwento sa baha. Binabanggit din doon ang mga pangalan at mga lugar at kapariho ng sa Biblia. Si Isaw, si Abraham, si ang Sinai, kahit na ang Jerusalem. Ngunit kaibigan, ang tunay na nakakagulat ng ay ang pagbanggit sa dalawang makasalanang lungsod, ang ano po yun? Ang Sodoma at ang Gomora. Bago po matuklasan, ang tabletang ito ay walang anumang patungkol sa kasaysayan ng mga lungsod na ito maliban sa Biblia. Kaya nga sila po ay pinagpapalagay sa mga kat tang lugar lamang ang ilang manunulat ay nangangailangan o nangailangang tanggapin na ang Genesis ay higit pa sa isang sino sa naunang awit at mga alamat ng isang taga-pag-alaga ng tupa at mga natuklasan sa Ibla sa iba pang dako ay nagpapatunay na maging makasaysayan na Biblia ang sabi po mga kaibigan sa aklat po ng awit, 119, ang talata po ay 160. Ang sabi po ni David, ang, kabubu, ang kabuuan ng iyong salita ay ano po? Ay katutuhanan. Ang mga sibilasasyon na malaon ng namatay na nagsalita mula sa kanilang makaalikabok na libingan ay nagpapatunay sa pagiging tumpak na maasahan ng salita nang Jos, Kaya po kaibigan, hanggang noong ikalabing siyam na siglo, ilang mga iskularang ang naniwala na si Raina Simiraris ang nagtayo ng, Balib ng Babylonia. Gayun, paman sa Biblia, ay sinipi ni Daniel si Haring Nabucodonosor na nagsasabi sa aklat ng Daniel 4 ang talata po ay 30 hindi ba ito ang dakilang Babylonia na aking itinayo sino ang tama. Batid nyo po noong 1899, si Robert Caldeway ay nagpasimulang maghukay sa lumang mga guho ng Babylonia. Libo-libong mga laryo or bricks, or bricks na niluto sa horno at sa lahat ng may tatak ng Haring Nabucodonosor ay pawang nakuha at galing sa pader ng templo ng lungsod. Ang cuneiform tablet, mga kapatid, ay nagsasalaysay na ang mga gawa ni Nabucodonosor ay nasumpungan din ng mga arkeologo sa Babylonia. Nakasulat doon ay sinabi ng hari sa pagpapatibay ng isegla at ng Babylonia ay, ay pinatitibay ko at itinatag ko itinataga ang, ang pangalan ng aking paghahari magpakailanman. Kaya po mga kaibigan, sinasabi ng banal na kasulatan na ang pagmamataas ni Nabucodonosor ay nagsasalita at nagsasabi, hindi ba ito ang dakilang Babylonia na aking itinayo na pinakatahan ng hari sa pagitan sa pamamagitan ng lakas ng aking kapangyarihan at ikakalwalhati ng aking kamahalan. Kaya po kaibigan, alam nyo po ang S. House Inscription na ngayon ay nasa London, ay naglaan ng anim na hilera na mga tala mula sa Babylonia para sa pagsalarawan sa isang malaking gusali na proyekto ni Nabucodonosor. Muli, ang pala o paghukay ay yuma or yumayon sa sinasabi ng salita ng Diyos at natayo hindi dapat magulat kaya po mga kaibigan sinabi ng Diyos sa Isaiah 49 verse 19 Ako'ng Panginoon ay nagsasalita ng katwiran ako'y nagpapahayag ng mga bagay na matutuwid. Isa pang hiwaga ng iskular ng kasaysayan ay ang pagiging wala ni Belsasar sa talaan bilang pinuno ng Babylonia. Pinangalanan ng Biblia si Biltasar na bilang or bilang namumuno sa Babylonia na nakasaksi ng pagkakaroon ng sulat kamay sa pader ng bulawan a bulawagan or bulawagan na pagiging. Kaya po mga kaibigan, siya ba ay inimbento na lamang ng malawak na kaisipan ni Daniel? Hindi, kahit kailan. Si Nabudinos, ang kahalili ng dakilang na ay ipinagkatiwala ang pagiging hari sa kanyang anak na si Belsasar habang siya po ay wala at nasa tema na sa Arabia sa loob ng sampung taon. At ang tablet at ang mga tablet mula sa natuklasan ng mga arkeologo ay nagsasabi na ang kaharian ay tunay na ipinagkatiwala kay Belshazzar ang pinang pinungga ah, pina pinungatang prinsipe. Narito kung ano ang nakasulat ang sabi po mga kapatid sa God, speak to modern man. At call kay Bill ang marangal na anak, ang supling ng aking katawan, sa iyo inilagay ang paghanga ng dakilang Diyos sa kanyang puso. Siya naway hindi mapaudyukan sa pagkakasala. Siya nawa ay magkaroon ng kasiyahan sa kasaganaan ng buhay at ang, paggalang nawa ng dakilang kadyusan ay mana ang manahan sa puso ni Belsasar ang aking panganay at paboritong anak. Ngunit Biga ang aklat ng Daniel 12, ang talata po kay 4, ang sabi po rin, hindi ba ik kawili-wili sa huling kapitulo ni Daniel ay mababasa natin. Ngunit ikaw, Daniel, isara mo ang salita at tatakan mo ang aklat hanggang sa panahon ng kawakasan. Marami ang tatakbo ng paroon at parito at ang kalaman ay lalago. Ang kalaman ay lalago hindi lamang sa mundo ng siyensya, Ang kalaman ay lalago din tungkol sa pagiging tama ng salita ng Diyos ang mga larior breaks at ang mga cylinder ang mga tablets na mga muniskripto ay nahukay ng na mga arkeologo ay nagpapatunay na ang sinasabi ng Biblia ay totoo. Kaya po kaibigan gayon naman isang malakas na katunayan pa na ang Biblia ay kinasiyang salita ng Diyos at ang kanyang kakayahan na makapagpanghula ng tama ay nangyayari o mangyayari sa hinaharap. Ang sabi po sa Aklat ng Isaya 46 ang talata po ay 9 Ako'y Diyos at walang gaya ko na nagpapahayag ng wakas mula sa pasimula at mula ng unang panahon ng mga bagay na hindi pa nangyayari. Kaya po mga kaibigan, oo! Oh, habang hinahawi ng Diyos ang tabing ng panahon na nagbibigay sa atin ng sulyap sa hinaharap ay ipinapakita niya na sa sanlibutan na ang Biblia ay hindi lamang isang aklat, ito ay ang kanyang aklat. Bago pa man maabot ang Babylonia ng tugatog ng kanyang kapangyarihan sa kaluwalhatian ay ipinahi ay ipinahayag na ng aklat ng Jos ang kanyang pagbagsak. Kaya po mga kaibigan, sa talatang 13 sa aklat po ng Isayas, 13.19, ang sabi po rin, At ang Babylonia, ang kalwalatia ng mga karian ang ganda ng kapalaluan ng mga kaldeyo ay magiging gaya ng gibain ng Diyos ang Suduma at Gumora. Ipinagpauna na po mga kaibigan ng Biblia ang kapangyarihan ng pagpapatalsik sa makapangyarihang kariang ito sa, sa Jeremiah 51, ang talata po ay 11, pinukaw ng Panginoon ang kalooban ng mga hari ng mga Mido sapagkat ang kanyang lalang ay laban sa, sa Babylonia upang sirain. Kaibigan, ang pangalan ng tao na nangunguna sa mga sundalo laban sa Babylonia ay hinula na 150 years na bago pa siya ipinanganak na gaya na lamang kung paano niya gagawin ito. Ang sabi po sa aklat ng Isaiah 45 verse 1 or talatang 1, ganito po ang sinabi ng Diyos or ganito po ang sinabi ng Panginoon sa kanyang pinahiran ng langis kay Siro at aking upang, buks, upang, magbukas ng pintuan sa unahan niya. Mga kaibigan, ang mga hulabang ito ng Biblia ay naganap? Ano po ang inyo pong sagot? Oo, ang bawat detalye nito. Sa Persian Hall ng British Museum ay nakatayo ang Cyrus Cylinder, Cylinder na natuklasan sa mga gumuguho ng Babylonia sa clay cylinder na ito ay ipinapahayag ni Cyrus ang kanya pong pananakop. Ang mga detalye ay pawang tama. Hindi lamang ipinagpaunang hinula ng Biblia ang pagkawasak ng Babylonia. Idinagdag pa nito ang sabi sa aklat ng Jeremiah 51 verse 37, ang Babylonia ay magiging mga bunton. Isinulat ni Saya na ang sabi po roon, hindi matatahan kailanman, kundi mga mayilap na hayop ang ilan ang magsisihiga roon at ang mga abistros ay magsisitahan doon. Kaya po kaibigan, tanging ang Diyos lamang ang maaring makakita ng hinaharap at mula sa tumpak na kapalaran ng makapangyarihang Babylonia ay inilarawan ng mananaliksik na si Austin H. Layard ang lugar ng sinaunang Babylonia. Ang sabi niya po sa kanyang sulat, walang kayusang mga bunton ng basura ang tumakip sa maraming akre ang nagpapakita ng hetsura ng lupain isang hubad at kahindik-hindik na mga dumi. Ang mga kwago na mula sa karampot na dawagan at ang mga maruruming tsakal na nagkukubli sa mga tudling. Ayon po sa sulat ng Discoveries Among the Rents of Nineveh and Babylon, page 414. Kaya po mga kaibigan, ang sabi po tungkol sa dating katanyagan ng Babylonia, walang anumang natira maliban sa kanya pong pangalan sa pusting pananda sa tabi ng daan na tinatawag ngayong Iraq. Ang malawak na mga bunto na nakakalat sa mga guho ng mga labi ng sinaunang Babylonia ay isang tiyak na katunayan ng pag, sa pagkasi at intrigidad ng Biblia. Ang sabi po sa Aklat ng Isayas 40, Talata 8, tayo po kaibigan ay maaaring sumangayon sa propeta. Ang damo ay natutuyo, ang bulaklak ay nalalanta, ngunit ang salita ng Diyos ay mamamalagi magpakailanman. Kaibigan, kung tumpak na ipinapahayag ng Diyos ang magaganap ilang siglo bago pa man mangyari ang inaharap ng sinaunang kaharian, tayo ba ay magdududa ng sumandali sa kanyang kakayahan at katalinuhan na ipahayag ng tama kung ano ang ating magiging inaharap? Marahil ay hindi. Kaibigan, ang banal na kasulatan ay higit pa sa isang maasahang kasaysayan, higit pa sa tamang mga patunay ng siyensya, higit pa sa mga hulang naganap. Kung hindi gayon, ay hindi na mahalaga kung ano ang ginawa ng tao dito. Ang paksa ng aklat kay Bigan. Ang pinakapuso sa lahat ng mga ito ay ang salaysay kung ano ang nangyari sa bako-bakong burol sa labas ng Jerusalem mahigit sa labing siyam na siglo na ang nakakaraan. At nakagawa ito ng kaibhan kung ano ang paniniwala natin okol po dito. Kaya po alin man sa mga anak na buhay na Diyos na namatay sa krus o siya ay hindi namatay, man sa siya ay kung ano ang sinabi ng Biblia na siya o siya ay hindi. Ang kalbaryo ba ay isang guni-guni o isang katunayan? Ito ay nakagawa ng kaibhan at kailangan po nating malaman. Kaibigan, marahil ang pinakamalaking katunayan sa pagangkin ng Biblia kung ano siya ay ang kapangyarihan ng aklat na bumago ng buhay. Ang kapangyarihang yaon ay nabalot ng isang persona, ni Kristo, Jesus. Sinabi ni Jesus sa aklat ng Juan, Tingko ang talata po ay 39. Taliksikin ninyo ang mga kasulatan sapagkat iniisip ninyo na ang yaon, ang nasa mga yaon ay mayroon kayong buhay na walang hanggan at ang mga ito ay siyang nagpapatuto tungkol sa akin. Kaibigan, ang binabanggit ni Jesus ay ang lumang tipan sapagkat ang bagong tipan ay hindi pa nasusulat noon. At kung iyong bubuksan ang mga pahina ng lumang tipan ay iyong matutuksa, matutuklasan muna sila yung mula sa pagdating ng misayas na nagsasabi sa kanyang gawain ng pag-ibig at pagliligtas. Ang sabi po sa aklat ng Lukas 24, ang talata po ay 44. Sinabi na Yesus sa kanya po mga alagad, Ito ang aking mga salita. Ito ang aking mga salitang sinasabi ko sa inyo, nang ako'y sumayinyo pa na kinakailangang matupad. Ang lahat ng mga bagay na nasusulat tungkol sa akin ay kautusan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit. Kaibigan, inuhula ng lumang tipan si Kristo at ang bagong tipan, ang kwento ng kanya pong buhay. Kaya nga, nakikita ninyo, ang buong Biblia ay ang, kapang, ay ang kapahayagan ni Kristo Jesus na dumating upang ipakita sa naghimagsik na sanlibutan ito kung ano talaga ang kanyang ama. Kaibigan, iyan ang dahilan kung bakit ang Biblia ay tinatawag na buhay na salita ng Diyos. Ito ay may dalang kahangahangang kapangyarihan saan man ito magtungo. Ang kapangyarihang nagpapabago ng buhay, nagpapabago ng pagugali ng tao, ang nagbibigay ng kalakasan sa mga mahihina, ang nagbibigay ng lakas ng loob sa mga nalulumbay at ang pag ng mga nag-aagaw buhay bigan ang buong kasaysayan ng kapangyarihan ng banal na kasulatan o ng Biblia na bumubuo sa mga tao ay napatunayan ng paulit-ulit ang mga galit ng mga tao ay nagbabago at naging taong mapayapa sa pamagitan ng kapangyarihan ng Biblia kaya po kaibigan ang mga mahalay at imoral na mga tao ay naging mga malinis at mga dalisay ang mga mangiyinom na nasagip mula sa kanilang pag-inom ang mga magnanakaw mula sa kanilang pagnanakaw ang mga mandaraya mula sa kanilang pandaraya ngunit ay ngayon hindi mo kailangang tumingin sa malayo para makasumpong ng isang pusakal na mamamatay tao sa kulungan na nagbago tungo sa pagiging masiyahing kristyano sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Biblia sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na kasulatan. Kaibigan, hindi mo maaring kailangan pang tumingin sa malayo para makasumpong na mga mag-asawa na patungo sa paghiwalay o diborsyo at nasagip ng puspos ng bagong pag-ibig sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Biblia. Walang sinuman na matapat na nagbabasa ng Biblia araw-araw na hindi mababago ng aklat ng Diyos. At kung ikaw, kaibigan, ay gumugugol ng panahon sa bawat araw sa pagbabasa ng Biblia, kaibigan ko, ikaw din ay mababago nito. Kaibigan, ginugugol ni Jesus ang kanya pong panahon sa pagpapabago ng mga tao. Iyan ang puso ng reliyong kristyano. At ito ang puso ng Biblia at lihim ng kapangyarihan nito. Ang talatang, ang aklat ng Juan 8, ang talata po ay 32, nalalaman ni Jesus kung ano po ang kapangyarihan na ito bumago sa tao. Ang sabi po riyan, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo, kaya po kaibigan ang katotohanan ang magpapalaya sa mga tao ang na nagpapabago sa mga tao, ang katotohanan ang gagawa na sa isang lasinggero na maging isang matino at mapagmahal na ama ang katotohanan ang magpapalaya sa mga nalulong sa droga, ang katotohanan ang nagpapabago ng ugali na nagbibigay ng integridad at layunin sa buhay kaibigan, milyong milyong buhay na ang nagbago habang ang tao ay nagsisipag-aral ng banal na kasulatan o ng Biblia. Walang mas dakilang kapangyarihang umiiral sa mundo. Sa mundong ito na umaantig sa puso na nagpagbabago nang buhay, ngunit ang salita ng Diyos ay makapagpabago lamang doon sa handang magbago, sila ay handang tumanggap sa tao, sa aklat si Kristo Jesus. Nakita mo kaibigan? Na nakakagawa ng pagbabago kung paano natin itinuring ang aklat. Ito ay hindi lamang aklat na para dalhin sa simbahan o para ipakita sa tahanan. Ito ay higit pa sa isang makatulong na impormasyon o mapakinabangang payo. Ito ay ang Diyos na nagsasalita sa atin. Ito ang kanyang liham na pag-ibig sa kanyang mga anak sa planetang ito. At nasa loob nito ang lihim ng kaligtasan, walang kasiyahan at kapayapaan ng isip. Kaibigan, sa mga oras pong ito, pahintulutan ninyo ako na magbahagi sa inyo ng isa pong kwento ang kapangyarihan ng salita ng Diyos na bumago ng buhay. Batid nyo po, maraming tao na ang nakalipas. Mayroon po isang barko na tinatawag na bounty. Noong 1790 mga kaibigan. Si Kapitan Blight at ang kanya pong tripulante ay naglayag mula sa Inglaterra para magdala po ng mga halaman. Halaman na tinatawag po na breadfruit tree. Para ilipat po ilipat tanim sa West Indies bilang mga murang pagkain sa mga alipin. Nang dahil sa malupit na pangumuno ni Kapitan Blight, ni Kapitan Blight at ang kanya pong hindi tamang pakipagtungo sa kanya pong mga tripulante, kaibigan ay nagkaroon po ng pag-alsa at si Fercher Christian, ang pinuno ng pag-aalsa. Ang naglagay kay Blight at sa 18 patripulante sa isang maliit na bangka para tangayin ang alon papalayo. Sila po ay nakagawa ng paraan para makabalik sa isa pong sa klatera. dahil sa napakagaling nakakayahan nitong si Kapitan Blight na, nag, na maglayag. Kaibigan, ang mga tripulante ng bounty ay nagkaproblema sa paglalayag at sila po ay humantong sa isla ng Pet Crane na nooy wala pa pong naninirahan. Sinunog, sila, sinunog nila ang barkong bounty upang sila po ay hindi matunton. Bago po iyon, sila po ay nasa Tahiti pa. Si Blight po ay nakasakay sa barkong bounty na ilang mga babae at mga bata at ila po mga katutubong mga lalaki. Hindi po natakasa na mga nagsipag-alsa ang gulo nang sila po ay matungtong o matutong gumawa ng alak. Nagkaroon po ng patayan at mga krimen at hindi po nagtagal ay mayroon, po, mayroon na lamang pong isang natitirang lalaki. Ito po ay si John Adams at ang ilang mga babae at mga bata. Si John Adams po ay naghalungkat ng mga gamit hanggang sa matagpuan po niya ang Biblia ng Barkong Bounty. Itinago po, ng, itinago po sa isang baul, pinasimulan po niyang basahin ito at habang ginagawa niya yon ay nagkaroon ng malaking pagbabago na naganap sa kaniya. Naisip niya na napakalaking responsibilidad kay Bigan ang nakatang sa kanya para magbigay ng maayos na kinabukasan sa mga batang ito. Pinasimulan po niyang turuan sila kung paano bumasa at sumulat at kung paanong mamuhay. Mga kaibigan, ang kahangahangang pagbabago ng buong populasyon ng isla ay nakatawag ng pansin sa mga nagdaraang mga sasakyan pagkatapos ay ang pamalaang Britanya ay sa huli at ang buong mundo. Kaya po mga kaibigan, sa mga oras pong ito, ang Biblia, ang Biblia ng ito ay maaari makapagbago sa iyo pong buhay. Kaibigan, kapag binasa po natin ang banal na kasulatan ng Biblia, ang banal na espiritu na kumasi sa mga manunulat ng banal na kasulatan ng Biblia, Upang isulat ang salita ng Diyos, maraming siglo na ang nakakaraan, ang babago din sa ating buhay habang pinag-aaralan po natin ito. Isa pong pribileheyo natin na mapag-aralan ang salita ng Diyos, na may bukas na pag-iisip, na may bukas na isip, at may mga payak na pananampalataya na magsasabi, O Panginoon ipakita mo, sa akin ang katutuhanan at susundin ko ito. Ipakita ang mga pagbabago na kailangan kong gawin ang aking buhay at pipiliin ko na gawin ang mga iyon. Kaibigan, ngayong gabi, ako po ay naniniwala ay wala pong masigit na mahalagang nagpapasiya na maari natin gawin kaysa sa pagsisailalim ng ating pong mga puso at mga buhay sa makapangyarihang nang hindi mababago at nagbibigay buhay sa salita ng Diyos. Kaibigan, ang ating ushers ay kung saan ay kasama po natin. Ito po ang ating pong Panginoon. Ang salita ng Diyos, kaibigan, ang tanging tiyak na magbibigay sa mundong ito ng walang katiyakan. Tayo po kaibigan ay tinuturo nito na hindi nagbabagong Diyos na nagdanais ng mas malalim na relasyon sa atin. Kaibigan, ito ay nagtuturo sa atin sa daan ng buhay, sa daan ng kaligtasan at nagsasabi sa atin kung saan tayo nagmula at kung ano ang maaari nating maging kapalaran. Kaibigan, kayo po yaking inanyahan na tanggapin po natin at batin pong buksan ang ating pong mga banal na kasulatan, ang ating pong Biblia sa ating pong mga bahay. Huwag lang po nating hayaan na ito po yung ating itago. Kaibigan, lagi po nating tatandaan na kung saan ang Biblia ay kinasihang salita ng Diyos. Kung iyon ay naging malinaw sa iyo sang ayon sa ating pong pag-aaral ngayong gabi, kaibigan ay iyo pong buksan ang iyo pong Biblia sa iyo pong tahanan. Kaibigan, nais na nagnanais ako ng karagdagan tungkol sa Biblia. Na kung saan tunay po ang ating pag-aaral na ito ay ginawa para sa lahat ng tao mula po sa iba't ibang pananampalataya o kaya sa mga walang kinabibilangang ang pananampalataya. Kaibigan, bilang pong tagapagsalita, ay nakatulong sa akin pagkaminsan kung alam kung saang kung saan pananampalataya kayo nagmula. Kaya kung inyong pinapahintulutan sa inyo ay pahayag sa reliyong kinakainiban ninyo, nais po namin na tayo po ay magkaroon kaibigan at tayo po ay mananalangin at pagpasiyahan na ninyong gagawa lamang ang banal na espirito. Sa mga oras pong ito kaibigan ay atin pong itungo ang ating pong mga ulo para po sa ating pong pananalangin. Ama namin Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang tahanan ay nasa kastasan ng mga langit. Maraming salamat pong muli sa mga oras pong ito, Diyos, na kung saan kami po'y muling mag-aaral ng inyo pong salita. Maraming salamat po, O Diyos, na aming pong nasaksihan na ang inyo pong banal na kasulatan ay hindi lamang isang aklat, kundi salita ng Diyos na siya pong handang magpabago ng aming pong buhay. Panginoon, sa mga oras pong ito, narito po ang aking pong mga kaibigan na kung saan ay inyo pong nakikita ang kanila pong kalagayan. Kaibigan, sila po ay mayroong Panginoon, ang aking pong mga na ito ay mayroong pong willingness na sumunod at tanggapin kayo, kay Panginoon, sa mga oras pong ito. Inyo nawa po kaming tulungan. At bigyan nawa po kami ng mga alyo. Ito po ay ang banal na espiritu. Kami po ay umaasa ng aming pong panalangin ay inyo pong diringgin. At ang lahat ng ito po ay aming inalapit sa inyo kalakip ng pagpatawad ng aming pong mga kasalanan. Sa pangalan ni Jesus na ipuntagapagligtas. Amen.